Parang ang social man na naghahanap ng nyug. Ang social ng bag. Ano yan? Ay, ang bag ko, Sir Alvin. Ano ba? Ay, nakakuano si Ay, ang bilis. Yan. Ang bilis. Tandaan na ata ninyo yan. Iyo, Sir Alvin dito. Sir Alvin. Oh, ang gaganda na naghahanap ng nyug. Oh, Nga, Sir Alvin. Maganda, Sir Alvin, ang ano ko. oo. Ay, magaling ka pala niyan. Sir Alvin, pag na... Diwata ka pala sa kagubatan. Iyo, ano nga na si Sir Alvin? Yan. Mhm. Oh. Yan. Grabe oh. May laman nila. Grabe, magaling ka pala. Ano na tayo, Sir Alvin? Sanay-sanay na kami. Pwede ka na sa Kalingap Angel. Para hanap yung ano, Sir Alvin ay. Siyempre, kami ang kalingap angel mo, Sir Alvin. Ano ka na? Yan. Ganito yung buhanap buhay namin, Sir Alvin ay. Nung hindi mo pa kami nabuto. Na-miss nyo na ng ganyan. Ayun, Sir Alvin. Buti nga naisipan mo po. Galing. Ano, Sir Alvin? Eh mga Kalingap, good morning. At nandito tayo ngayon kila this guy. May dala tayong pandesal. Alas 7 pa lang po ngayon mga Kalingap. So, sarado pa po sila. At nagplano kami na magpunta ng ano, ng bundok po. Parang picnic style. Ayan, good morning. Sir Alvin. Good morning, puti. Po, Sir Alvin. Uwak ba? Sama May dala akong pandesal. Wow, nakakanin sila oh. Kasama ako. Grabe, Sir masagana. Alvin ang pandesal mo. Naglawas ka sa Salamat, Sir Alvin. pandesal ah. No, nagpamahaw kami, Sir Alvin, kanin. Ay, Ang dami-dami yan. Dalhin po nito sa bundok. Ano, Sir Alvin? Sige, dalhin natin sa bundok. Yan, naalmusal kami, Sir Alvin. Yan. Sir Alvin, papatikimin kita doon sa bundok nito. Oh, kalabasa yan, Sir Alvin. Kalabasa yan? Oo, kalabasang, ano yan? Nukoy, Sir Alvin. Ay, lasahan. Kalabasang ukoy. Ayan, Sir Alvin, oh. Lasahan mo, Sir Alvin, oh. Huwa ka daw. Lasahan mo. Ay, masarap yan, Sir Lasahan Alvin. natin. Yan, lasahan mo. Ganito pala. Oo, Ay, damihon ganito. mo, Sir Alvin. Yan. Oh, kunti lang. Masarap yan, Sir Alvin. Yan. Lasahan mo. Kalabasa yan, Sir Alvin, ha? Masustansya yan. Opo. Yan. Kalabasa, Sir Alvin. Kakaiba. Ano, Sir Alvin? Sawa na kami sa guta, Sir Alvin. At madami kami, Sir Alvin, dito. Oh, kalabasa. Oh, naman, Sir Alvin. Bakit? Nalalaban mo ang kalabasa? Yan. Ang Saan galing ang dami? Oo, meron ka, Sir Alvin. Bibigyan din kita ng kalabasa at mahanap tayo doon ng yugdat. Masarap palang ukoy na kalabasa. Ano? Patry mo nito, Sir Alvin, si ano? Sila ate. Ay, meron ka dyan, Sir Pagkagulay, Alvin. ano? Sa bundok para masarap ang kain natin. Ala, saan galing yung mga kalabasa mo? Baka Sir Alvin, meron na. Nagpapasok na na nagpaalam ka naman. Oo, nagduruanan sila, Sir Alvin. Madami. Ay, maalmusal. Upo ka, Sir Alvin. sige, salamat. Upo, Sir Alvin. Ay, good morning. Good morning, Sir Alvin. Nag-bless na ka, ma? Hindi pa yan na-bless. Ay. Ayos ang gupit mo. Ayos Parang nga ni ano. Sir Alvin, karon na binata. Ayan, Parang matin ka, binata. Sir Alvin, kape ah. Ay, sige, salamat. Masama ka din? Huwag mo na pasamahin si Puti. Ay, gusto Sir Alvin. Joke lang. Kung gagawin nga ulit-ulit ba, tama da siya sa'yo. Mabasa-basa mo na siya pag uwi na lang. Ano, Sir? Ay, may pandesal si Sir Alvin. Oh. Kayli, oh. Kylie, may pandesal ka oh. Ay, makain mo, Sir Alvin, pandesal. Favorito mo nga tayang pandesal. Mm-mm. Madami-dami ang pandesal na yan. Oo, darahin tayo sa bundok, Sir Alvin. Pandesal. Meron ka, Sir Alvin, kalabasa. Bibigyan kita, Sir Alvin. At mahanap tayo ng nyug dun, Sir Alvin. Dami mong kalabasan. Oo, ito sa iyo, ito, Sir Alvin. Kala ko ano ito, washing machine. Bakit lagayan na ng kalabasa? Sir Alvin, yan, sa'yo yan, Sir Alvin. Dalawa. Ay, ilalagay ko, Sir Alvin, sa plastic. Ilalagay ko yun, Sir Alvin. Ay, di pa daw na-bless. Eh ano, kalbo. May buhok na si kalbo oh. Ay, okay. Oo, yan na. Nag-bless ka na. Oh, very good na ikaw. Si Kuya Joel, Sir Alvin. Andyan? Ayan. Andyan, mapunta din yan dito. Maiba. Salamat, Cedric. Kajuig. Andyan, nasa sasakyan.
Ayan po, masarap pakape. At good morning dito sa Makanin ka, umaga. Sir Alvin, makanin. Ay, huwag na. Oh, Diet ayaw na mo. ako. Ayan, tinapay, Sir Alvin. Ano lang, kape Sa lang. ating pong lakas, ang dami, Sir Alvin, mong ibinili. Oo, Ay, bigyan ta si Lula. para one to sawa. One to sawa, one to sawa. Bigyan ta, Sir Alvin. Tawag ako, wala. Wow! Kape kuya, ano? Oy, duman sa loob. Kape kuya Joel. Salamat. Ay, Kuya Joel, kape. Tagal Ay, muna ako, baka maluto ka, Kuya Joel. sa ating lalakbayin ay baka may mga kamandag. Tagal Hindi, muna. Kuya Joel, ano na tayo? Pray muna. Pray Oo, muna. primo. Ah, kape. Kuya Joel, tinapay. Ay, ano, maluto. May kape kaya? Ayun na. Natimpla ka na, oh. Oh, ano, maluto. Hindi. Oh, tinapay. Kanin. Tinapay. Maluto po, kanin yan Oh, dito kanin. sa Bicol. Oo, maluto. Ano, Sir Isang Alvin? almusan nyo, Tinapay mo. Hindi ka na magpagutom-gutom. Mabundok tayo. Ano ka? Kaya po ka ng ganito. Malayo-layo ata ang pagandok natin, ah. Iyan ang sinasabi ko sa imo, yan ang itinda mo. Kalabasa na piniprito. Kalaban. Ay, lasan. Abo, may nalasahan ko na yan. Masarap. Ano, kalabasa. Ano, may bigyan Di ba, nilalagyan ng arena, nilalagyan ng mga konting paminta, sinuhom. Tapos, epiprito mo, healthy yan sa mga bata. Eh, yung anis. Yan yung mabinta sa mga mga batang yan sa school. O, lasahan mo pa, Joel. Sige. Salamat. Kalasa din si Sir Alvin. Ay. Uy! Grabe. May dimple pa lang si Kuya Joel. Masarap ano, Sir Alvin. Sabi na sa meron kayo doon sa bundok. Mas masarap kumain sa bundok. Ay, Sir Alvin. Ayan po, almusalan po at mamaya mga pabundok. Ano kayang makikita natin dun sa bundok? Ano? Nyog. Nyug. Kakagula yung pako Sir Alvin. Dami naman. Wala doon buko ay. Alam ko yung buko. Wala doon. Yung shell. Baka Healthy yung ano niya. Doon na po tayo makain naman ng yan? sarapin. Tanghalian. Bako. Budol fight. Ah, pwede din. Ano? Ano? Mekos-mekos na yan. Magme-mekos-mekos tayo. Budol Ay, fight. Fight baga. Dahon Sir Alvin. Wow. Oh, maghurugas Oo, muna. masaing tayo dun, masaing. Uy, Meron na tayo, saing na Ay, kami, Sir nakasaing Alvin. na. Para ang luluto na lang dun Sir Alvin. Ulam di. Pag saing ba magugutom kita Dito to? ka. Oo, mabili tayo. Gata, ano? Ako sa ako gata. ang masusunod. O tara, mabili tayo. Oo. Adobo sa gata. Oo. Anong ano yun? Manok? Mm. O may manok na tayo, mabili tayong manok. Iyo po, Ah, Sir sige. Alvin. Tapos, ano, Ah. gabi. Oo. Mahanap tayong gulay. Tinapaman. Ito, Sir Alvin, pako. Oh. Pako Ay, yan. yung Masarap pako, yan. ang sarap ng pako. Pako na lang gusto nila, Sir Alvin. Mm. Bangutan Sulit. nila. Balot pako na lang. Hindi, Gabi. madala kami pako. Madala kami kayo. pako. Ay, Ay, inyo, magdala din kayo, Sir Alvin. Pwede din. Nagulayin nyo sa bahay, tapos may kalabasa, may pako, may napo, Oo, may nyog. Ay, madaming gulay. Oh, tsaka may adobo sa gata. Yan, Sir Alvin. Grabe, naghahanda na sila. Eh, yan, Sir Alvin. Oh, yun mo Jacket sila. pati. Ayaw po. Jacket Oh, pati. ayaw umitim. May puti. Mapiknik tayo. Daan naman din yun, Sir Alvin. Tabing ilog din yung kubo nila, tiya. Tabi. Kaso yung ilog natin baga, madumi na, malumog Tan, na. nasa taas man yung malinis yan, Sir Alvin. Mahanap kami nyog din, Sir Alvin. Ano na Ay, baba lang po nung Pwede nilugan na natin si- nila Ninong Ruben. Pwede na, Sir Alvin, maghanap nyog. Sabi niya, ay, mahanap kami nyog bukas, sabi Oo, na. pwede naman. Oo. Anak din, nakajarakit ah. Ayaw umitim. Ako, dahil na, Sir Alvin. Mainit yan sa hawak. Ano kita? Si Kalbo. Dapat dahil na yun mag-iba. Damay laog lang, Sir Alvin. Pag may nakita na lang po tayong kamuting kahoy, ano na lang po tayo. Sige. Wala man doon tanim yung tiyain ko eh. Sige, handa-handaan na natin at ma-excited na tayong mag-ano. Kuya Jewel, kape mo. Handa ka na? Iyo po. Handa na po ako. Anong dala mo? Anong dala mo? Po, damit po, tsaka yung mga gamit po. Ikaw, handa na kayo? Iyo po. Handa ka na din? Oo, Jaya Uy. po. Naka ano na oh. Si Mary Friends oh. Si Ralphin na tukad po kami si Ralphin na bundok po kami. Lakad-lakad lang po. Mabaliw pa pong salog kahit ano po masulog. Ngayon po si Ralphin hindi na po kaya, may ano na po sasakyan. Maraming salamat po si Ralphin. Ay, siyempre, ano nga sasakyan muna tayo. Pag masyado ng pakyat. Oo, malakad na lang po tayo si Ralphin. Pero malayo yung si Ralphin, kakayanin niyo po si Ralphin. Ay, siyempre. Kakayanin natin. O si Ate Dagol.
Ano? Dating buhay namin Sir Alvin ang mag-iraya po. Bundok po yun na dito. Ang Iraya dito, bundok. Dating buhay ngayon, hindi na. Bagong buhay na, no? Iyo po. Kasi po natulungan niyo po kami Sir Alvin. Natulungan tayo ng Panginoon. Iyo po. Kaya marami pong salamat Sir Alvin. Thank you, welcome. Welcome. Ay. Yan po mga kalingap at papunta na kami sa bundok. Ayan. Dandaan kayo, Sir Alvin, ha? Madulas po. Ang galing na ang pag ano ni Cedric. Palaban ang salakaran ni Cedric ngayon Ayos mo kaya andito yung sito. Labo. Magluluto po kami sa bundok. Nagluluto si Cedric na adobo sa gata. Uy, ako na yan. Sige sa tayo. Nakakabundok, Sir Alvin. Oh. Kaya lang palang Oh, ako na yan yung sako. Dahil magaan lang to, Sir Alvin. Ano lang hiniyo? May ilog. Ilog na Tapa yun, Sir Alvin. sapa pa lang. Tapa po. Oo. Andun po ang ilog sa ano. Pag maliit, sapa. Oo po, pag maliit tapa. Parang ilog. Sapa lang. Dito na, mga kalingap. May Ayan nga, Sir Alvin. Ang asyenda ko, charot lang. Ayan na Oo. po, andito na po kami sa Kubo. Kila sa tita ini ni Cedric po, Sir Alvin. May kubo-kubo pala sila. Latiya din po ini, Sir Alvin. May nyug po. Mahanap kami nyug dyan, Sir Alvin. Madami dyan. Diyan sa kabilang Iyo, kabilang nyugan. Madami dyan, Sir Alvin. Ate, mahanap kita niyo. Hanap kita Ha? niyo. Hanap kita niyo. Mahanap Mahanap nyug? ng nyog. Iyo, para Baka maranasan mo. mawala ka. Yan, pahingan lang tayo, Sir Alvin. Ano? Si Kuya Jewel, oh. Malga ako. Napati ato ta nung oras na. Ano, Sir Alvin, makakain tayong pudupot sa Tudo perso talaga. Porsang kain, Sir Alvin. Ang pati budol fight Sir Alvin. Gusto lang pala ito sa relo. Gundo nung nakuha. Ganda, ano na Nung yan. nakakuha si Si Calvo po. si ate pala ito. Si ate. Tapos ka ng pagkrate. Ayan na oh. Baga? Mamaya Sir Alvin, hanap tayo niyo. Na. Good na. Kapag ko din na ang nyog. Ayos. Ayan, grabe. Kahanap ko, Sir Nakahanap nga, nakahanap. Nakahanap nga si Calvo. Ay si Tantan. Si Kylie oh. Parang si Pretty dito, Sir Alvin. Mamaya, Oo. mahanap ako ng yung Sir Alvin. Oo, At wala akong nakasitting babantay. pretty ka dyan, Si ah. Pretty. Si Pretty na si Disgay. Hindi po, mahanap kami nyo para kung anong buhay dati. Ano Sir Alvin yan? Hindi makalimot. Ano Hindi po Sir makalimot. Alvin yan? Ano na tayo? Pero ang ulam natin Sir Alvin, karning manok. Wow, ginataan. Po kayong bisan Sir Alvin. Ay, wala. Maliligo sana. tayo ilog. Next time na kang maligo. Si Kuya Joel. Sayang, Kuya Sir Alvin. Mapresko pa Oo. dyan. Pagkatapos maligo ng ano. Oo nga ni. Ay, sayang, Sir Alvin. Hayaan sa susunod man. Ano, Sir Alvin? Hayaan mo. Hayaan mo. Ay, kaya yan. Paraan yan. Yan, ano na tayo. Oo, buhay bundok tayo. Uy, bundok. Kung ano wala. Kung ano wala, Sir Alvin, magagawan mo ang paraan. Ano po, Sir Alvin, Oo. yan. Ano nga tayo? Buhay bundok. Kasi Kuya Jewel, grabe ang ikot-ikot na lingato daw. Ay, tawaw. Kinuhakan niya yung lingatong. Ay, hindi niya alam. Oo. Ay, hirap naman. Pag ano niya ng siguro tinabi niya yung ano.
Pero yung pagpupundok, lagi-lagi na at nakakalakad na po. Ganun na nga, kahit karga mo si Kylie. Nakala. Dito kami naghanap ng pako nung dinala ko po sa iyo, Sir Alvin. Oo, Dito. Diyan po, tapos doon, kabila. masarap talaga ang pako. Masarap talaga ang pako. Mahanap tayo ng Favorite. pako, dadalhin niyo po, Sir Alvin. Pwede rin. Tapos malo Pwede rin. tayo dito, Gabi. Nasa bundok na Salamat. dapat itutuporta na Sir Alvin ang paghanap nyo sa kabula yun po Sir Alvin. Oo, para isahan. Ano? Oo, yaon dyan Sir Alvin. Dyan pa hanapan nyo po ito. Nakahanap naman nyo sila ano. Ang daming nyo dun Sir Alvin. Nakahanap ng nyug. Ano? Galing, nakakadami sila. Galing nila. Ayun na, si Mary Friends po. May dara nyo. Oo. Para nyukor. Newcor. Para nyukor na si Mary Friends. Parang Newcor. Yung mga kalingap sila, ano, Merry Fans. Madami, oh, nakakuha ka na naman. Alam, maayos ito Sir Alvin. Ulaya po pati ang mata tas kalog. Maganda, ano. Oo. Maganda ini. Bubunutan na ni, ano, Merry Fans. Tingnan natin kung marunong. Alalahanan mo. O, tingnan natin kung marunong si Merry Fans. Buwan na kami nagpahinga maghanap nyo. Oo, baka nalimutan na. Dumangko ni Sir Alvin na ilang sa may ano sila. Ano. Hindi ka magsabi yung pangalan, baka mahuli na kayo. Ano? Huwag! Kaya na tayo, Mary Fran. Baka mahuli mahuli. tayo. Huwag ka magsabi yung pangalan. Bilisan mo. Tapos na agad yung, ano, dalawa. Ang bilis lang. Yan. Para baka nalimutan mo, mga 11 months lang tayo nagpahinga. Diamond. Grabe, masarong taon na ano, Sir Alvin. Ang vlog mo kami, ano, Sir Alvin. Ang pahinga, ngayon na naman na Support ulit. ang hanap nyo. Dati Sir Alvin, pag nakakarami po kami kay Nia, tikukuprami po Sir Alvin. Ay, siya. Oo. Kinukupra niyo. Yung Sir Alvin, Saan kayo na, ano, kupra? Masaya si Sir Naman Alvin. po sa mayarong. Ah, sa bahay. sa may bahay po. Oo. Tapos sinapakilo nyo. Iyo po. Mas mahal. Mas Mahal, mahal. po. Tapos ginabakan niyo pong bagas. Bigas. Magaling, ah. Ano, tama marunong paano Sir Alvin yan? Hindi mo malimutan kung saan tayo nabuhay. Nung wala pa tayo. Ay, malaki po pati Sir Alvin. Wow, malaki. eh. Mula sa may taraga. Oh, May kalog. Mga para hanap nyo. magaling si Kalbo talaga, oh. Physical ko, nakahanap naman. Ay, malaki Sir Alvin. Oh, Oo. Malaki yung nahanap ninyo. Ang galing, oh. galing oh. Ay, malaki Sir Alvin. Magaling itong mag-ano si, ano, si magkutob, ano. Magaling magkutob. Ay, gadig ding dakula. Ay, oh. Dakulao. Ganda Sir Alvin, oh. Uy, may tubo pa. Dapat din yung Magkaroon ka Sir Alvin yung ninyo. ini na yan Sir Alvin, yung malaki Sir Alvin. Di, maalong po baga magbili ng yug. Ayun. Benta namin nito Sir Alvin. Ano, akin si po Sir Alvin. Oh, 15 ka iman. Akin si baga ka ito. mamadali 15 si. nasa 10 Sir Alvin. Mabilis si Cedric pag nalaking mabilis na gano'n. Pa oh. Hala, kailin. Mangaw. Dahil mo, takmay ba na ito? Mahanap pa kita Sir Alvin. Malay mo Sir Alvin. Ingat kayo, ah. Makakaba kita Sir Alvin. Naghanap ka mo, tumakupro kita. Hanap-hanap lang yun. Hanap-hanap nyo. Ay, grabe, Sir Alvin. Kung tayo hindi mo po kami na vlog, naghahanap talaga kami. Kung sisigit, sinako ako. Ay, maliit na kuha ni Kalbo, oh. Ba? Maluto. May ano din, may tubo din. Oh, si ano? Sabaw. Kaya masig ano doon. Pigiinom niyan kayo Sir Alvin ng sabaw. Kalbo? Matamis man Kalbo.
Gusto niyo pa lang sa bawa. Naba pa man si Kuya Cedric mo. At yan. O bunutan na ang dito sa rupa o. Akin daw kalbo sundan. Kalbo, i-up na ang mga bunot. Ito pa. Alman man naman. Nakuha yan ni Tantan. Kasi ang bunso ko si Alvin, marunong na maghanap niyan. Si Kylie. Dahil matuto si Kylie din maghanap niyan. Ha, Dapat Kylie? marunong ka din Kylie, ala. Alalahanin mo, Kylie, ha? Dapat mas magaling kami kay Oo, mama. ikaw ang kapalit sa akin. Dapat marunong ka maghanap nyog. Hindi ka lang puro upo-upo. Prinsesa ay. Matitilanan kita. Ay, Pastor Alvin. Nakahilang po. Mababad yan sa tubig. Time na namin si Alvin magtukad ng First time mo na ulit. Lahat Wow. kami si Alvin, sama-sama papapit tayo. Wow, namiss talaga ninyo. Ngayon lang nakatukad si Sir Alvin. Tara pati ang sasakyan ni si Ito Alvin. na to. Natong Na to. Gabi. Andito ka talaga sa bundok. Ang sarap pati dito mga sarap din Malayo sa ano, malayo sa, Sabihan naman. tsaka tahimik pati dito. Dito lang pag Sigawan nandun tayo pati sa- dito, ano? Ha? Pasigaw ang pagsalita mo at malayo. Pag dun sa ano, magulo. Oo. Lalo na dun sa lugar niyo Sir Alvin, sa Sintron Diet, ano? At ano doon? Maingay, sasakyan, nabadinig mo. Dito, maririnig mo dito, agos ng ilog. Tapos yung ano, kung ano-ano yung ginagawa mo. Yun lang. Ay, ganyan pala ang ano. Discarte ano pag walang gamit. Nagagamit naman. Ang galing ano. Ganyan pala po ang pag walang gamit. Hindi ko lang gamit Sir Alvin. Dito ka lang sa Kung ano yung ginamit mo pang gata, yun din gamitin mo pang sala. Ang galing. Nagulat ako ah. Yan Ngayon pala ko lang ang yan nalaman. Ngayon yung mga Hindi ka Sir Alvin. Oo. Puro po baga, magsabundok, Ang bango ganyan nila lang. ano. Para sa lang, sara. Nabulot na ako. ano to? Ano? Tutay na naman ni Kalbo. Alin kaya? Alin? Ang kaputian. Halika kaya? Oy, Kuya Jubel. Ayan, nakulo na oh. Sarap din Sir Alvin. Ayan po, may gata na. Nilagay na yung gata. Konting ano, Adobo sa gata. mas maraming paminta, mas masarap. kaya. Mas masarap. Antayin natin kung Masarap to si Alvin. Mababaw. palalagyan natin ng po pasensya na po at may May gagawin konting prank lang po. May kay this konting po guy. tayong ano lang po. Ano yan, kuya? Asin po to. Asin. Ito, Tapos, papatikim po natin kay this guy syempre. Ang luto natin. di maasim. Ay, maano yan. Sobrang tamis. Sobrang ano yan. Sobrang alat niyan. Hindi. Ito, tigisa kayo. Papa ko. Hindi. Hindi, uwing-uwi na si Alvin. Oo. Ako, gusto ko pa humanap at minsan lang makahanap. Masarap si Alvin. Masarap? Ang ulam si Alvin. Sir Alvin, Masarap. maaskad. Walang prank. Hindi, maralas na luto mo. Malasin yan. Nilagyan ni Kuya Joey lang ano. Kasama si Kuya Joel. Asin pala. Kuya, malapit na yung asin ha. Mayroong asin sa Masarap inyo. si Alvin. Wala sa Sabi sa akin may asin. Ay, grabe. Sabi, ulam ng Alvin dito sa ano. Ito, masarap Sir Alvin.
Masarap? Ay, may ano pa yan. May asin pa. Ayan. Ayan, oh. O, Sako, may pasaway si Kuya Jewel. Sarap si Sir Alvin. Kaya Parang- palan, ha? sabi, masarap. Masarap. Latay ko. Gano'n maalat, tapos may bilog-bilog na asin. Masawa yun. Ay, may sili o Sir Alvin. Oh, may sili yung luto ng Sibrit. Grabe. Ay, tulog na Sir Grabe Alvin. yung Tulog na pala ang ano ko, prinsesa. tulog na. Ay, masarap Sir Alvin. Sarap yan, may asin. Ay, may asin, may ano, may sili. Ano yun, Sir Alvin? Pako. Sorry. Gulay yung kita. Ang dami Ay, na pong madami nakuha ng ng pako. Oh. Ayan, Sir Alvin pa. Oh. Kanyog pa. Madami talaga, Sir Alvin yun. Sabi ko minsan lang makahanap. Si Mary France, ayaw na, Sir Alvin. Buti pa, yan ang lutuin natin dito. Makuha na lang tayong dalahin mo. Madami man. Haluto tayo ulit ng pako. Oo. Para mamaya, merindahan. O sige. Oo, para ano. Tapos Grabe. makuha tayo ng ano, dun oh, madami din ako makuha ng dadaling. Kunti lang sinako akong nakong. Oh, Salamat. ini na lang halong. Ay, yun, yun ito. Oh, yan, dito na lang. Yan na lang luto. Tapos inimpak ko ay. Pahinga na. Oh, pahinga. Ano, mamaya nang natong merindahan, sasabihin na natin. Sabay na. Duman na sabay na lang mamirinda kape. Ano? Sabay mo nang lutuon. Ay grabe Sir Alvin. Sarap Masayang siguro masaya ito. ako Sir Alvin nakabundok. Namiss mo, Oo namiss mo. nga eh, Sir Alvin. Namiss din ni Cedric eh. Yung permitibo. Yan ito Sir Alvin. Gulay yung kainin ha. Madala tayo ni ikaw Sir Alvin. Sige, salamat ha. Ikaw din, sa inyo din. Inuukoy din ito Sir Alvin. Ano mahal? Lagaw ako. Torta. Tortang ano? Pako. Oo, pako. May itlog. Hindi pa, hindi din. pa. Ang gagawin mo, Sir Alvin, tuturuan kita pag gusto mo. Gagagayin mo muna yung pako. Tapos, Kahit daina, Baka sa ano mo. kumbaga malumoy. pero mas maganda yung gaga muna para dire-diretso. Tapos itlog. Parang Yung parang ano lang ginagawa din. din po sa talong. Ayun. Inaanohan mo na. Parang ano lang Sir Alvin yun, ara mo po yun, ano okay na, yung maliliit na isda po. O, ganun lang, pero gulay Lalagyan ang lang ng gamit ano, po. harina ano. Harina, tas itlog, paminta, ganun, bawang sibuyas. Ay, magic sarap, masarap na Sir Alvin. Madami tayo Magic gulay. na. Sir Alvin po. Wow, Wow, dami. madami pa po. Mahanap pa tayo dyan Sir Alvin. Madaming gulay yun. Di magdara ka Sir Alvin para may gulay. Ayan na, oh, may sili oh. Langka sana da. So, kulang ko sana kayo. Okay lang yun. Lipas mo to yung ano, bungaan. Gusto yung ano. Grabe, Parang ano lalalan siya oh. na, Parang native siya. Grabe lalalan na ano Sir Alvin ah. Mm. Grabe Sir Alvin. Maraming salamat. Nakakarni-karni man dito sa bundok. Bango po mga kalina. Sarap nito Sir Alvin. Grabing karakanan ta Sir Alvin ha. Todo puro sang hungit. Madami pating sinaing. Bro, oo, ayan Sir Alvin oh. Wow! Nabawasan mo yung Sir Alvin ta. Nagpamahaw po. Nag-almusal ba daw kami kanina. Say ko dito na lang magkuha at huwag na magkain ulit. At madami man ito Sir Alvin. Dapat Sir Alvin. Todo puro sang lamon Sir Alvin. Hindi kain, lamon na dapat. Lamon ang gabi ng lamon. Ano Sir Alvin? Alam mo ito. Oo, kasi. Hindi man yung kawawa Sir Alvin. Masaya yan at Patulog. nakapunta sa bundok. Ah, Nakaturog man si kayo. masaya yan. At least tulog na siya. Ay, ano na naman po ang lulutuin pala oh. Gabi po, gabi. Gabi ang next. Direct po mali. Siya ang kaibigan nyo, palaging malalapitan nyo. Walang ibang hangat kundi ang magpasaya ng kapong Pilipino. Kahit anong problema, siya ang lagi nyo makakasama. May Kalingap Alvin, kayo na kaibigan, masasandalan pag inyong kailangan. Walang ibang hangat kundi ang magpasaya sa kanyang mga kababayan na nangangailangan. Kahit masama ang tingin ng iba, hindi mag-iiba ang pagbibigay niya ng ligaya sa kanyang mga
Yan si Kalinga ang kaibigan nyo, palaging malalapitan nyo. Si Kalingap Alvin, kasama ko po si Ang magpasaya ng kapong Pilipino, kahit anong problema, siya ang lagi nyong makakasama. May Kalingap Alvin, kayo na kaibigan, masasandalan pag inyong kailangan. Hindi magdadalawang isip na kayo ay tulungan, hindi mag-aalinlangan para sa kanyang kababayan. Hindi magsasawa, hindi magbabago, basta Kalingap Alvin makadiyos at makatao. Mabait, masipag na palagi nandito, mabuting Kaya mga Kalingap, good morning. hindi magsasawa, palagi niyong makakasama. At puntahan po namin si Lola Mamerta. Parang si Lola Damiana na nangungula. Sumama ka, ikaw isasaya sa mga video niya. Simpleng lalaking may pusilap na puso. Ayun mga Kalingap, good morning po. And today po Yan si kami siya ang